soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Dito na po sa ating pag-awitan sa mga joyful songs, ali lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs at tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord, hallelujah. At habang siya naganda ay aking hinihiling na tayong lahat muling sama-sama manalangin upang tayo patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na pinususundalan ng beloved Pastor Waldo Estrada Almeida. Muli, pinapasalamatan ka namin sa pagkakataon ito na ibinigay mo sa amin. Sama-sama ka namin mapapurihan, malulhati, masamba. Napasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa kami lahat ay lumalapit sa paanan. Nagsusumamo, nagsisisisang kami na sumpungan sa pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip sa ito, sugo, patawarin mo kami, hugasan kami, mga pansus ng iyong banalugos yung sa krus ng Kalbaryo, at aming idinadalangin ang aming pagpupuri, mga pansus sa mga solemn songs. Hallelujah, langisan mo ang mga awiting ialin namin sa iyo. Hallelujah, kasangkapanin mo at gamitin, magsilbing dahil espiritual na pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan ng pagdaloy ng mga anak. Sa gabi ito, kumilos ka, langisan mo, hallelujah, ibuhos mo sa aming galagnaning napatamis, at balaprasensya siya aming kailangan at aming dinalangin na tanggapin mo ang mga papuring awitin nito, aming kamapalugdan, at hallelujah, aming dinalangin, ingatan mo ang iyong mga anak, malpansusi ka mag-provide sa kalang gagamitin pamasahe sa kyan, para tingin ng malulhating kagtas, yung pananaguwain, Luzon, Visayas, Mindanao, bagay sa bahing dagat, samahan mo kami dakilang kapangyarihan, kailangan ka namin sa oras ito na aming pagpupuri at sa unang dalangin ng aming beloved Pastor Waldo Estrada Almeida, amin ang naging ng katugunan ng aming mga dalayan habang sama-sama namin pinapalaya at sinasaway lahat. Mademonyo gawa ng kaaway, demons, strangers, we bind the partners out. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po patuloy na magpuri mga minamahal. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz. Tayo po magpatuloy sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. This is my desire to
I am to honor you, Lord, with all my heart I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your ways in me. Lord, I
think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me.